Dan Nababaw Kabalen, welcome to Arayat Pampanga. Guys, para sa video na to, dinayo po natin ang Arayat Pampanga upang mamili ng mga pangre-regalo sa ating mga staff sa meeting grounds. Ano ba yung mga hinahanap natin, man? So, naghanap tayo ng mga Noche Buena package para sa anak for this Christmas. At naghanap din tayo ng mga treats for their kids. So guys, ito ang Chabelitas Imported Chocolate. And samahan niyo po kami. Ano pa yung mga makikita niyo dito? Just in case you are near the area, no, mga taga Magalang, Santa Ana, Cabiao, this is the place to be dito sa Arayat Pampanga. Sasamahan niyo po kami. Tara, let's shop! Hello po, I am Chabelita Isabel Basa po from Arayat Pampanga din po. Nag-start siya ng December 15, 2019. More on chocolate store talaga siya. So, buy one, take one Toblerones, Snickers, Kirkland Almonds, and more on imported chocolates talaga. Snickers, Mars, Kit Kats. So, ginawa na namin siyang one-stop shop. So, pwede na yung mga Korean goods. Meron na rin frozen goods. Meron na rin pong mga palaman and mga canned goods na available. And even po, gamit ng bahay. Sa halagang 300 pesos, meron ka ng pwede pang regalo for Christmas. Thank you for helping me. So, I have 6 with me. Hindi lang gifts ang mabibili natin dito. Meron ding mga treats like chocolates, snacks for kids. So, yun naman ang puntahan natin. Yan. Sino ang hindi magkakagusto sa Toblerone? Diba? Buy one, take one for only 145 pesos. Yan. So, ito yung bigyan natin gift sa mga kids. 99 pesos. So, tapos lang ganito. Yan. Ayan, oo. Meron ding mga items for kids, for gifts, yan. Ito ay mga towels, just like this one, mga Avengers, for only 99 pesos. Ngayon, nag-promo kami ng buy one, take one Christmas ham, mga pang-giveaways talaga. Lalo na ang Toblerone kasi 137 talaga siyang isang piraso sa market prices. Tapos sa atin, nasa 145 na buy one, take one pa siya. Sneakers, na yung big size na po na sneakers na nabibili talaga ng medyo pricey sa labas. Pero sa atin po, nasa 3 for 88 pesos lang. 3 piraso na 88 pesos. And meron din Kit Kat na 3 for 88. Ito yung paborito ni Isa. Talampakan. Yan. 3 items for only 100 pesos. Meron ka ng lace, meron ka ng ramyun, meron ka pang jajangboki. Hello po. Meron din silang mga milk. Marami silang milk like this one. 105 pesos, buy one, take one na. Ito yung kanina sinasabi ko sa'yo. Yan. Yung mga skewers. So, diba? Dito naman, kung nahihirapan ka mag-pack ng mga candies, meron ng mga 98 pesos na mga nakapack na goodies. So, may mga Ferrero, may Pick One, and may mga Mamba. Yan. Oh, so this one, sabi niya 3 for 95. So, choose your choice of chocolates for only 3 for 95 pesos. So, pwede ka na. Ang new location natin ngayon is General Alejandrino, Poblacion, Arayat, Pampanga. Mas kilala siya sa dating Alfamart Palengke. Operational hours natin usually is 8 o'clock talaga ng umaga hanggang 9 o'clock p.m. Meron din tayong Facebook page, Chabelitas Imported Chocolates. Meron din sa Magalang branch kung gusto din nila doon. So, may Magalang branch tayo. Gusto nila ng delivery, meron kaming around Pampanga, si Atad Patrol, Lalamove. Yun po yung pinaka-usual ng delivery part. Hello po! Pwede po kayong pumasyal dito sa Chabelitas Imported Chocolates na marami po talaga kaming murang produkto na siguradong mas makakasave kayo kesa sa ibang prices and groceries. Thank you po!